Hey guys, this is Mac Garage again and welcome to my channel. Today guys, ayusin natin itong sasakyan pick-up truck. Ayan, pick-up, Toyota pick-up 2010 model. So ayan, BBTI. So ang problema niya guys is hindi siya nag-i-start. Kung narinig nyo kaganina sa umpisa, in-start ko is hindi nag-i-engage yung kanyang starter doon sa may flywheel. So pwede nyo siyang kung mangyari man to sa inyo habang bigla na lang hindi umi-start, pwede nyo siyang tuktukin ng kahit anong steel. Halimbawa meron kayong tubo ito, pwede nyo ituktok to sa inyong sa starter. So sometimes na makukuha nyo na tatakbo yung starter, na paglaki kayo, siyempre minsan nakukuha sa ganun sa pag palo doon sa may starter mismo. Minsan kasi nag-i-stack up lang siya sa sobrang tagal na. But if this already repair, so you cannot do anything, much better to change, or so you will not face the problem again and again and again. So kapag pina-repair nyo na naman yan, so may tendency na babalik ulit yung problema niya. So I decided to buy new one and change the starter, and those leakage also ayusin ko rin yan, pero not now. Check ko yun sa susunod. So ito guys yung kanyang starter. Open natin. So ito yung kanyang starter. So ito naman yung kanyang, ito yung hindi nag-engage. Pagka na busted na yung inyong starter guys, itong hindi na pumupunta yan doon. So ayan guys, kuha lang kayo ng small wire. Ayan, bago nyo tanggalin yung starter nyo, or kung bago nyo palitan, mas maganda i-check up nyo muna kung nagana tong binili natin bagong starter. So ito yung connector nya, ito yung positive terminal, and ito yung ground. So yung buong body nito is ground. Pwede nyo rin itong idikit sa negative, and ito lang yun sa positive. So dikit natin siya sa battery ng negative. Ayan guys, pakita ko sa inyo. So tingnan nyo to ito dapat yan, tutulak yan dun paloob. So yan, na-test na natin. So ibig sabihin gumagana tong starter na to. So proceed tayo sa pag backlash and kakabit natin tong bagong starter. So let's go. Kailangan yung i-locate yung starter. So hanapin natin yung starter. So yung starter guys, usually nasa tabi siya lagi ng transmission. So ando doon siya sa flywheel. So ito yung diagram niya. So andyan dyan yung kanyang starter. So tatanggalin na natin and ikabit natin guys. So ito guys yung starter. Kita nyo? Ito yung starter. Ito yung tatanggalin natin. Yan. So now tatanggalin muna natin yung wire dahil sa taas. So natanggalan natin guys yung positive connection and negative connector nya.
Tuwing magtatanggal kayo guys ng starter, tanggalin nyo muna yung negative or positive terminal ng battery para hindi kayo mag-short, kasi ito may tornilyo dito. Pagka pihit nyo ng tornilyo, tumatama sa chassis nya, so mag-i-spark yun, baka magulat kayo or kung ano pa mangyari. So mas maganda lagi tayo nasa safe. So yan guys, finally natanggalan natin yung bolt. Kita nyo isang yan, number 1, at saka ito yung number 2. So hindi ko na tinanggal ng sagad kasi may bracket siya ditong nakadikit dito sa may harness ng preno. So kinip ko na lang yung bolt dyan, and then natanggal na natin yung starter na luma. So kita ko sa inyo doon. So ayun guys, natanggal na natin yung starter na luma. Ito yung luma, and then ito yung bago. So bago natin siya ikabit again, kailangan natin siyang i-double check kung magkaparehas yung butas. So taas natin ng ganyan. Yan. So far naman parehas siya, parehas din yung hiwa nito. And then check this one. And kakabit natin yung bago. Hindi ko talaga sa inyo mapakita kasi nahihirapan akong dukutin dun sa loob. Try ko natin dito ilagay yung camera. So ayun guys, nakikita nyo yung butas na yan, dyan ang gagaling. Dyan ang galing yung dyan nakakabit yung ating starter. And kung mapapansin nyo, meron doon gear. Okay, so yung gear na yun ay yung tinatawag na flywheel. Ayun yung nakadikit sa may crankshaft. So kakabit natin guys. So right now, kinakabit natin yung bolt, yung dalawang tornilyo dito ng ating starter. Kailangan natin kita niya. And now, kakabit natin ito guys, yung terminal ng starter sa positive, and this is the ground. Ito na natin itong ground. And then ipitan natin ito using 12mm.
Ayan yung kabit natin itong safety cover nitong negative terminal. Yan. So, yan. Kabit na natin. Tanggalin natin cellphone ko. Kawawa naman sa cellphone. So, yan guys. Kakabit na natin yung battery. Yan. Kabitan natin 10mm. Now guys, start natin. Moment of truth. So ayan guys, natapos na natin yung pagkabit. Nag-success tayo. Yan, nakita nyo naman umi-start. So ayun, kung meron kayong mga problema about sa car, don't forget to leave the comment down below and I will try my best to answer all of this your question. So guys, ito yung sinasabi natin na starter. So ito yung sinasabi ko, once na nagkaroon kayo ng problema sa starter, huminto kayo sa gitna ng daan. Pumunta kayo, halimbawa pumunta kayo sa parking area and then hindi na umi-start yung sasakyan nyo, nagka-crank lang siya pero walang redondo. Ang tunog guys ng starter, maririnig nyo sobrang tining, yung tining na kaganina ako narinig nyo kaganina sa umpisa, ganun. Yun, kung naririnig nyo na yung sasakyan nyo, then ini-start nyo, malakas naman yung battery nyo, then ayaw mag-start. If your car is manual, so you're lucky kasi pwede siyang i-push ng ng mga kaibigan nyo or kasama nyo sa sasakyan para ma-start lang yung inyong sasakyan. Pero kung automatic transmission, then hindi nyo na mapapa-start yung sasakyan nyo unless na lang is gawin yung starter or palitan yung inyong starter. So ito guys, yung starter na to, kung nasa Pilipinas tayo, is nare-repair to yung mga starter. Ito yung yung solenoid. Usually ito yung nasisira, so pinapalitan lang to. Basta guys, sa Pilipinas nare-repair to. So ay lang guys, kung may mga kayo, halimbawa ayun nga, huminto kayo sa sa parking when you park your car and then suddenly your car started. So you can hit this one by any kind of strong steel like tubo or tuktukin nyo to o kaya hammer, martilyo. Tutuktukin nyo lang yan dito guys. Mahina lang. Minsan kasi lang to, naglo-loose or nag-stop up yung loob. So mapapa-start nyo pa yun. Pero indication na yun ng medyo busted na yung inyong starter. So, pwede na siyang pwedeng tumagal pa ulit, then babalik ulit yun yung sirang yun. Kaya mas maganda sa inyo kung may pera naman kayo, may budget kayo, mas maganda bumili na lang kayo ng bagong starter. So itong tutorial na to guys, hindi lang to sa ganitong sasakyan, is na lahat to sa sasakyan is gumagamit ng starter. So itong tutorial na to is like is for general. So hindi lang to sa automatic or sa mamahalin na sasakyan or sa manual na sasakyan. Kung may problema kayo katulad ng ganitong sitwasyon, so alam nyo na yung ano ang gagawin nyo. So guys, kung balak nyo naman magpalit ng starter, kung wala pa kayong knowledge about sa
sa pag-repair o pagtanggal ng mga ganito is mas maganda magpatulong muna kayo sa may mga alam na para hindi kayo madoble trabaho and hindi kayo mahirapan masyado. So, I hope na ma-maintain nyo yung sarili nyo sasakyan gamit yung mga tutorial video ng mga mekaniko dito sa YouTube. So, hanggang dito na lang guys, and I hope na may natutunan kayo ulit dito sa aking video. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to subscribe. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga upcoming videos. So hanggang dito na lang guys, and thank you. Bye.